Welcome back sa Cure mga kaibigan. So ngayon naman pag-uusapan natin ang tungkol sa pag-diagnose, di ba? So Nick, pwede mo bang sabihin sa amin kung paano ba malalaman ng isang tao na may kidney stone siya? Ano ba What are mga the laboratories tests na that pwede natin gawin? yeah. Ganun. Okay. Ang pinaka-common na laboratory, ultrasound, kidney ultrasound. Doon mo na talaga makikita na may bato yung tao. And it's very sensitive. Usually, kahit 2 millimeters, alam ba yung 2 millimeters, mas maliit pa sa munggo. Makikita Dalawang na guhit ng, na sila. oo, makikita na sa ultrasound yon. Okay? And then, nung wala pang ultrasound, X-ray. IVP. Okay, IVP or plain abdominal X-ray. Oo, diyan nagkakaroon ng terms dati na radio-opaque tsaka radio-lucent Radio-lucent, na Depende sa klase ng stone. stone. Pag sinabi ng radio-opaque, puti ang itsura nun sa X-ray, usually calcium containing 'yon. Pag radio-lucent. Oo, pag radio-lucent, hindi mo makikita. Pero pag on IVP yung may ini-injection sila na pampakulay sa kidneys nyo. Usually, Which is more accurate, Nicolo? IVP or ultrasound in terms of diagnosis? now it's ultrasound. When do we order IVP? When we want an additional information, for example, the function of the kidneys. Kasi pag mag-visualize, pag magpakita yung kidneys mo doon, ibig sabihin, nagtratrabaho yung kidneys mo. Oo, may... Pag hindi nagpakita, Pag hindi hindi. nagpakita, hindi nagtratrabaho yung side ng kidneys mo na yon. Pero aside from the ultrasound and the X-ray or IVP, pwede ring CT scan, CT stonogram. Yun ang Oo, the pero most accurate. On the other side, mahal naman yon. Mas Yes, mahal of and course. it's not readily available. Yeah. Oo, yung ultrasound sa kanto, punta ka lang, pwede nang may ultrasound dyan. At Sobra ka pura naman pa. sa Oo, kanto. hindi naman po, Ay. sige po, hindi naman po Hindi kanto. naman sa kanto. Pero, Sa mga major centers. pero kahit sino ba okay? pwede magpa-ultrasound? Parang anytime, ganun, kung gusto mo. Technically, yes. Pero isipin po natin, ano ang impormasyon na gusto nating Madudulot malaman. natin. Oo, wag namang... Sige, kung gusto mong gumastos ng pera, sige, pa-ultrasound ka kaliwa kanan. Pero for prudence sake, ayun, anong gusto kong malaman, bakit ako magpapa-ultrasound? At kung may nalaman ka na hindi ka nais-nais, baka pagsisihan mo kung bakit ka nagpa-ultrasound. Di ba? Oo. Yung Wag na tayo Wag mong hanapin ng wala. Di ba maraming mga tao na nagsasabi na wag muna tayong magpa-test kasi baka may makita pa tayo, That's right. di ba? That's So, right. mamomblema pa ako, parang Oo nga. ganun. Oo nga. So anyway, Dr. Nick, yung urinalysis natin, does it show if we have a stone or not? It will not diagnose a kidney stone, but it will help you yung A bird's eye view, urinalysis. it gives us a bird's eye. Tutulungan ka sa Oo, diagnosis. tutulungan ka kung Physical anong examination. klasing bato ang meron, kung itong pasyenteng bato sumusunod sa binibigay kong gamot. Ayun, makikita sa ultrasound, may komplikasyon na ba yung kidney stone ko, nagkaka-UTI ba, na umiihi na bato ng dugo. Ayun, yun yung binibigay ng urinalysis. So the ultrasound can show you where the stone is. Yes. Does it show you when it's in the ureter? Usually, minsan, yes. Especially if it's in the proximal third. Pero pag mas mababa na yan, natatakpan na ng mga Intestines. bituka-bituka, Yung baka hindi gas. na makita. Oo. Lalo na pag masakit. Pag masakit na yung pag-ihi, masakit na yung balakang, minsan baka walang makita sa ultrasound. Kasi hindi na ganun ka-sensitive yung ultrasound pagdating sa tiyan, sa bituka. Okay. Oo. So the higher the stones are, the more accurate the Yes. ultrasound is. Pero will an ultrasound tell you which type of stone you have? Masasabi ba niya kung uric acid ba to or calcium stone? Ganun. No, it will just tell you na you have a stone. At kung saan siya nandun, parang ganun. Yes. Which part of the kidney or something. Oo. Ang pinaka-accurate para malaman na kung anong bato yon, kung anong klaseng bato, maganda yung naiihi ng pasyente, ipa-analyze sa laboratory. Yun ang Stone gold analysis. standard, I see. stone analysis. And Kaya that po would yung mga... dictate the diet of the patient. Yes. Kaya yung mga umihi po ng bato, pulutin nyo yung bato nyo kung kayang pulutin at isubmit sa laboratory. Makakatulong po sa doktor nyo yon.
Mm-mm. Huwag muna ipa-flash, di ba? Huwag mo na i-flash. Oo. oh. Habulin mo Paano muna yung bato. pagbuha-buhangin yung naiihi mo? Kasi kadalasan ganun yata eh. Yung umiihi ako ng natutunaw parang na. sandy material. So, umiihi ka ng sandy material? no, my brother. Ah, okay. Yeah, my brother Oo. who has kidney stone. Eh di lagay mo na lang sa baso or ano. Baso sa... I-collect mo na lang. Or umihi muna sa arinola. Sa bedpan. Ah, okay. There. somewhere where you can strain it. Yes. Oo, pero sige, may iba naman ako. 'Di ba, ultrasound, no? So, alam mo na may kidney stone. Sino-sino ba ang pwedeng magkaroon ng kidney stone? Pwede ba sa bata or mga matatanda lang ang nagka-kidney stone? Pwede rin sa bata yan. Any age yan. Pero in my experience, I'm an adult nephrologist. And since there are no other nephrologists in the area, pediatric nephrologists in the area, may mga bata rin ako nakikita na may bato na rine-refer. As young as 3 years old. 3 years old 3 pa years lang old? nagkakabato na. Yes, here in Ilocos. Is there any Mm. difference in the diagnosis? I mean, kung paano mo i-diagnose among adults and Mas patients? mas mahirap sa bata kasi syempre hindi nila ma-verbalize masyado. Pero usually nagsususpect yung pediatrician na kung may bato kung infection yung bata. Usually i-request na niya na ma-ultrasound yan. Yes, Oo. pag frequent infection. Oo. Pero pag sa warrants- mga sobrang bata pa, usually non-specific ang signs and symptoms ng kidney stone sa bata. Pwedeng nagsusuka, masakit ang tiyan, or palaging lalagnatin dahil nga sa infection. Oo, it's not as straightforward as the adult population. So, paano naman kung halimbawa natanggal yung kidney ng isang tao, 'di ba? So ano bang magiging epekto nito sa kalusugan mo? Mm-mm. Pwedeng wala. We can survive with one kidney. Kaya nga, we as nephrologists, ipa-plug ko lang na ang pagdodonate ng kidney transplant, kidney donation, isang magandang gawain po yan. At walang masamang mangyayari sa katawan nyo. As long as you're healthy, of course. Yes, nakatulong ka na sa kapwa mo at healthy ka pa rin. Pero syempre, mache-check yon bago ka mag-donate ng kidney. Pero in answer to your question, yes, you can survive even with one kidneys at pwedeng walang mangyari sa'yo. Okay. Yan na lang kung may sakit yung natitira mong kidney. So, alagaan yung natitirang kidney. Oo, parang gano'n, Definitely. 'di ba? So let's say for example kung hindi mo naalagaan or napabayaan mo yung kidney stone, ano bang pwedeng posibleng komplikasyon nito? Oo. Okay, pinabayaan mo yung kidney stone. Una muna, magtitiis ka sa sakit. Kasi talagang lalaki at lalaki yung bato na yan. Lalaki at lalaki yung bato na yan, magbabara. At habang nandun yung bato, pwedeng pagtaguan ng infection yon. Ay yung mga mikrobyo, gustong-gusto lang magtago dyan sa mga batong yan. Dahil foreign body. Yes. Oo. And then, pinabayaan mo. Lalaki yan, maglilid yan sa renal failure. Papalian na yung isang kidneys mo. Oo. Buti sana kung okay yung isang kidney mo, pero if your stone can form on one side, for example, in your Of course, it can in your right, it can form. also form in your left. At kung pinabayaan mo yun nasa isang kidney mo at papabayaan mo rin tong isang nasa kabilang kidneys mo, Diyos ko, hindi ko na alam ang mangyayari. Alam ko mangyayari sa iyo, pero sasabihin. in the spirit of Christmas, dapat masaya tayo. O wag na muna natin silang takutin Yes, masyado. okay. Pero grabe no, nagsimula sa isang bato sa kidney, napabayaan, and eventually you develop kidney failure, di ba? Yeah. So yeah. can you end up with dialysis eventually Yes. due to a kidney stone? Ganun? Yes. Oo, ganun kagrabe And you siya. can no? also have your kidney taken out just because of a kidney stone. Oo. An unattended kidney stone, right? Yes. Oh, pero at least ang good news naman, we can live with just one kidney That's naman right, pala, that's di ba? As long as we are healthy. Oo. Oh, ayan. Okay, so in the general population, Dr. Nick, may risk factors ba ang isang pasyente? Usually diet. High salt diet, high meat diet, high uric acid diet. Pero yung mga genetic problems of metabolism kasi hindi naman ganong ka-common. And pag konti ang iniinom na tubig, it will lead to dehydration. Mas risk factor na naman yon na mag-form ng stones. Oo. Is it true that once you're a stone former, you will always be a stone former? Yes, totoo yung kasabihan na yon.
It's just among the studies, usually in 8 to 10 years, there will be a recurrence of your stones. Pag pinabayaan mo, hindi ka I see. Pero pag, nag-iingat. that's Oo. right. Pero pag nag-diet ka na at saka nag-hydrate ka na, pwedeng ma-reverse yung stone Not exactly forming. reversed, pero yung interval between stones stones. will be longer. I see. Okay. Okay, so parang kung nagkaroon ka ng kidney stone, malaki yung chance mo na even if you get treated, magkakaroon ka ulit ng another kidney Kaya stone. sabayan mo ng diet. So wag mo nang Diet and kakainin yung exercise. ham na binigay ko sa'yo. Salt yun di ba? Baka magkaroon ka Oo ng nga, no? kidney stone. Hindi, bigay natin lahat kay Blandy. Oo, para siya na lang, si Manang na lang. Total, wala siya ngayon. Oo, Hindi niya oo. alam ang tao. Para siya na lang ang kumain ng lahat ng hamon. At siya ang magkaroon ng kidney stone. Ayan mga kaibigan, seryoso ba to? So mukhang nagiging seryoso ng pinag-uusapan natin. So wag kayong aalis, magbabalik ang Cure.